Tarik mga katoy, oh. Ang laki mo. Ang laki mga katoy. Yun, good morning mga katoy. Ayun, pupunta na naman tayo mga katoy sa ano, sa C6, sa Laguna Lake. Try na naman natin dun. So nung timing kasi mga katoy na ano, nung last na pumunta ka ron, medyo mahina pa yung huli talaga ng ano dun. Kahit isang hito na ako. So ngayon mga katoy, ano, re-restock tayo, restock. Tsaka may mga imimit tayo dun mga kasi na ano, mga bagong tropa. So yun mga kasi, stay tuned lang mga kasi. Dadayo tayo mga katoy. Grabe ang init ngayon mga katoy. Sana magtagulan na. Nagising ako yung mga katoy, mga ano, alas 4 pasado. Ay 5:30 na mga katoy. Umalis ako sa bahay, mga ano na eh, mga pasado alas 5 na. Yun mga katoy, ano na, 5:30 na to. Tama-tama lang to mga katoy. Itong oras, so makulimlim din. So sakto lang. Sana ganito lang hanggang mamayang ano, tanghali. Ayun oh. Hindi na nakapaghintay sa mga kasama mga katoy. I-chat ko na lang sila mamaya. Mauuna na ako sa pista, sayang naman yung oras. Baka makachamba pa eh. Gadaan po. Toy, mamimit tayo Toy. Ganda rito mga Toy oh. Panalo sa gulay mga Toy. Baka kami sa probinsya, dito rin yung sa amin, sa likod ng bahay. Bibili na lang tayo siguro pang mamaya. Pamuti. Looks so po yun. Lang, patay tayo. Magdaan lang. Masisir mo nang nakatayo dito. Ang ganda mga katoy oh. May pakwanan pa mga katoy. Yun oh. Wow. Pagulay, ang dami. Yun sa tayo. Mga katoy oh. May isda sa eh. Marami yun. Yan mga katoy. Ang ganda rito mga katoy. Ang dami mga kamuti.
makidaan. Nag-harvest si ate ng kamote. Bili tayo mamaya ang gulay dito, nakamura. Mura gulay dito sigurado. Saan na kaya? Ito ata yung sinasabi nila. Ano na? Hindi kaya mawala yung ano ko doon. Yung motor. Tayo. Ganito. Ayun mga katoy. Siniswerte nga naman mga katoy. Yung mga katoy. 1-0 na kasi agad. 1-0 na kayo. Titirahin na natin yun. Ayun. Nakita nyo mga katoy. Dalagyan mga katoy. Sabi natin ito. Para tayo nakababa dito. Nangyari mga katoy. Laki mga katoy. Kita ko nag-umbisa yung mga katoy. Tapos kuha na ang lahat. Swerte ito, swerte. Zero. Anong laki po. Yo, hello. Ano kaya ito? Kaya ito mga katoy. Ay, malaking ano. Malaki mga katoy. Ang laki mga katoy. Wow. Oh my goodness. Kuya. Private ano pala dito mga kapatid? Ang tindi ng dahan. Uy. Dito pala yung mga sinda ni ano, Gaiti. Dito. Toy, saan pwede mamingwit, Toy? Tatawid? Pwede magpatawid, Toy? Pwede magpatawid? Bayad na lang ako. Pwede magpatawid? Daming itik, oh. Binibinta ba yan, Toy? Nagbibinta kayo ng itik? Magkano isa? May itlog dyan, itlog. Nagbibinta raw sila ng itik mga yun. Pwede natin yung bumili mamaya siguro. Yung 50 lang siguro isa dito. Bili tayo. Hindi lang kaya ng budget. Buti pa si Busing, bata. Ano daw, may bangka sa style. Doon sa mga katoy. Doon siya pupunta sa katabi. Ay, walang yata pa mo na. Meron? Pahirapan sa Bulati ah. Isa Lazada ka sa 500 eh. Ay, pag Isang kilo. dati, kami sa
Snack daw naman ako. Snack. Galing mo pa din yung ayaw daw. Sabihin lang nila na naman daw. Siguro mga try ganyan nga. Bayan ko rin yan. Yun, sa akin. Guys, panalo TV. Panalo yun. Di ko lang yung actors. Yan yung Santino, andito pala Santino. Yun oh. Ayun. Store mo kasi yung bangka eh. Naningit kami eh. Tropa natin. Walang kagat mga puro kanduli. Kanduli lang malakas. Ayan kasi oh. Meron na tayong pang uwi. Tilapia.